Yung pare. Yun, si pare Tisoy, oh. Ibobomba. Bali, nakuha namin tong sasakyan na ito dito sa Santo Tomas, La Union. Yan sila, sir, yung nagmamayari. Bali, Toyota ito. Toyota na big body, all manual. Sa mga may mga sasakyan dyan na naka-jack na lang, yan, amin po yung binibili po yung diskarte namin kasi flat. Yan na rin yung panghila namin. Baka meron kayong mga kakilala dyan na mga naka-jack na lang yung kanilang sasakyan. Yan. Yun yung panghila namin, guys. Ayan si Pare Tisoy, oh. Baka meron kayo dyan, PM lang, guys, aming kinukuha yan. Ayan, bali hilain na namin to ngayon. Kaya maraming salamat sa tiwala, sir. Ito yung aking unang-unang sa pagtsatsaga, paghahanap ng sasakyan. Ayun, nakahanap na rin. Nakabili din tayo. Magandang panimula para sa atin. You know, thank you. Mga boss, bali nakabili tayo ngayon ng Toyota big body, all manual dito sa Santo Tomas, La Union. Ayun, sa may mga kakilala dyan na mayroong sasakyan na naka-junk na lang, bali binibili po namin yun. Kasama ho natin ngayon si Pare Tisoy. At yun din po yung sasakyan na panghihila namin. Ayun, panibagong diskarte ni Aldrin to. Yun, dahil sa taga, nakahanap din tayo ng mabibiling sasakyan. Magandang panimula para sa atin, para hindi lang aso at grooming, tsaka pitchampo ang ating diskarte. Nagdagdag din tayo para may pambiling sardinas at tropa. Doon yung mga kasama ko. Bali, babayaran na lang ito mamaya. Tapos sabay guyod na rin. Yun, ulitin ko. Kami po ay bumibili ng mga lumang sasakyan. Yung mga naka-junk na lang. Yan. Thank you. Ito po yung video. Patunay na tayo po ay nakabili na ng sasakyan. At tayo bumibili ng mga lumang sasakyan. Thank you. Tatakkan. Ayun guys, si Frogman Makasta TV. Ito po siya. Santo Tomas, La Union. Po siya nagbubomba. Yun, nakalabas na rin yung sasakyan. May tulak na rin namin. Bali, Santo Tomas, La Union namin to nabili. Kaya tayo na ng mga kasama ko. Yung panghila. Kaya test ka to tayo, pre, nya. Ya. Pakina mo. Ha? Sayad ya mo. Sayad. Ayan. Napunta ka lang dito pag yan. Eh. Yan mo. Aray. Balag. Wala. Okay. Jai. Udah, tunggu jai. Harga enggak uran. Ini uran. Pas kami dyan. Kami. Pero penatila yung Ha? pintinya. Nahila na po namin yung sasakyan na Toyota na big body, all manual. Ayan, sa mga mayroong sasakyan dyan, kami po ay mga bumibili. Kahit saan ka man dito sa Pangasinan o La Union, pwede ka namin puntahan. Sa presyo naman, kahit PM na lang po tayo, basta kaya po namin yung presyo ninyo. Ayan o. Papakita natin yun sa video. Sa likod. Ayan na po.
Hila-hila na po ni paring Tisoy, tapos si paring pare GR, sila ang nasa likod. Kami naman ni pare Remark ang nasa harap. Baka may mga kakilala kayo dyan na mayroong mga sasakyan na nakajunk na, pwede nyo po silang kausapin o pwede nyo pong sabihin sa akin. Pagka nakuha namin yung sasakyan mga boss, matik yan, meron kayong finder's fee sa amin. Yun o.